Ayan mga commander, mga kapaparts, aalis kami. Mga kapaparts, let's go. Nguay, solo lang doon eh. Dito po tayo sa Zamboanga City, Boulevard. So, dito yung mga kasama natin ay naglilinis upang panatiling maganda at malinis yung paligiran natin dito sa Boulevard. So, yan kapapart. Sinag ng araw pero okay lang. Nagyan sila. Nakita po natin naglilinis sila sa postal natin. So ito ang boulevard ng Zamboanga City, mga kapapart. Napakagandang tingnan. At dapat malinis yan, diba? Kasi marami dito pumunta na nagsisilip. Let's do it, mga kapabards, sa Tinang Zamboanga. Pag dumayo kayo dito sa Zamboanga, mga kapabards, dapat tigman nyo talaga yung sa Tinang Zamboanga. Napakasarap, mga kapapart. Thank you mga kapapart. Anghang. So may nagmimingid dito, mga kapaparts. Tingnan natin kung may huli na ba. So, ayan si Manong nagmimingid.
Chene tapos ko eh. Pini ba tikitan kwan tan tapes ka? Terus tepat chinebes chenin wai. Aran wai. Un poco hunas manu. Pero antes cuando hindi pa siya Sinal Boulevard, ali kami tabanya, manadali kwan hito. Bueno, era pa doon. Mapescaw kami kaya antes. Si. Aras. Wasal pescaw arad, bulta tiniya ka naton miedo o naigat pescaw? Pescaw. Naigayot, may kita probali sambuli no? Siya sambuli kita liara. Era tapos kita mira si kene pa mga pescaw ali parte. Di ba kumuha antes? Si. Tampana kami ali channel mga piedra-piedra, mana na mga hito adentro. Aras, permento ya. So bonito kiman sea breeze oh kay Sintel Aire del Mar. Karta sigil pesca. Ram chene tinggal tetap pada kuy pesca makin juta lang makin uwak ya lang ali. So sa ngayon wala tayong uwa no mga kapaparts. Kasi siguro busog yung mga isda. So change place si Manong. Tingnan natin sa madang dulo. Baka nandun yung mga isda. So ito na nga kaparts yung boulevard ng Zamboanga City. So ang oras ngayon ay alas 7 na ng umaga. So ganito ang sitwasyon ngayon dito sa boulevard ng Zamboanga City. Habang tapos na sila magsusumba mga kaparts. Hanggang doon yun mga kapaparts. At tayo ay uuwi na mga kapaparts kasi tapos naman yung activities. So thank you for viewing the Paparts Joke. So God bless and don't forget to subscribe. Bye bye.